na ang rollout ng pagbabakuna ng pamahalaan laban sa COVID-19 sa mga susunod na araw. At para po pag-usapan niya, kasama po natin si Vaccine Czar and National Task Force for COVID-19 Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. Good morning po, Secretary Galvez. Good morning po, Sec. Rafi. Magandang inyong programa po ngayon. Opo, Secretary, update po muna tayo sa COVID-19 vaccine procurement sa bansa. Ano po? Sinabi niyo po sa weekly address ng Pangulo ay nakapirma na po tayo sa 5 term sheets out of 7 pharma companies. So ano-ano po ito at kasama po ba dyan ang sa COVAX facility? Hindi po natin masabi yung mga pangalan po ng but ang ano natin is may balita po sa inyo na we were able to lock in 100 million doses po. Opo. Secretary, nag-advance payment daw po ba tayo sa mga paparating na bakuna na ito? Sa ngayon po, ongoing po yung ating negotiation sa supply agreement. Doon po magkakaroon natin ang tawag natin transactions on the mode of payments and deliveries. So ito na po yung tinatawag natin talagang head of terms na talagang ito na po yung tunay na ano po natin kung kailan po tayo magbabayad at anong araw or quarter magkaroon ng definitive na delivery. So sa ngayon po ay tatapusin po yan ngayong buwan po yung supply agreement. Kasama po dito yung titingnan po natin yung end-to-end na storage facility na i-authorize po ng DOH at i-accredit po ng ating mga vaccine manufacturers. Opo, sir, ito pong inaasahang darating ngayong Pebrero na nasa 3 million doses na bakuna. Pwede po ba natin linawin kung kanino at saan po ito o plano iturok yung first batch po ng mga COVID-19 vaccine na ito? Nakikita po natin ang plano po natin sa national vaccine rollout sa 2021.